So, what's up mga bae? Kumusta? So, today we're going to review the Andover MX5 wireless microphone or wireless lapel microphone. So, hindi ko na lang i ano yung unboxing kasi marami namang mga unboxing videos. You can check that kasi nakapas na, na na napakasimple lang talaga niya gamitin. Plug and play lang talaga. So, right now we're going to test uh, maybe mamaya field test. Um, so, first, yung unang itetest natin is yung audio quality niya. So, as you can hear right now, I'm using the lapel microphone. I mean, yung wireless talaga. Ito yung, ito yung dalang wireless mic niya. So, ito yun. So, I'm not, I'm not sure kung sakto ba yung pagka-setup ko. Basta, <laughs> um, it is a, ano lang, is passive lang yung wireless, hindi siya powered, wala siyang battery, so directa. So, we'll, we'll try to test or compare that with the Boya BYM1 lapel microphone. So, ito yung trusty na uh, wired microphone ko. Uh, uh, it's been siguro mga almost 3 years na siguro. Oh, uh, mga 2 years ka pin na siguro ginagamit ko. So, hindi pa siya naglobat. So, yung Uh, boya na lapel mic, it is a active mic kasi may battery siya. So, mas more sensitive siya compared sa dito. I don't know. We'll try to test that. And then, yung transmitter nito is my built-in microphone. As you can see here. Hindi ko na lang ano yung focus sa adjust. So, test rin natin yan. And then, ito, the mini shotgun mic. I'll we'll try to put this dito sa transmitter to check lang yung quality ba. Okay? So, first, ito. Narinig nyo. Uh, ito yung lapel mic na dala niya. So, I'm not sure kung good. We'll try to, pa na lang, later. Sa po siguro. So, let's try to, ano, switch sa, uh, dito sa Boya lapel microphone. Okay? Wait lang ha. Pilit lang. So, check, check. Mic test. So, right now, you're listening sa Boya Lapel Microphone. So, this microphone, it is a active microphone kasi may battery siya. Battery powered yung lapel. So, I don't know if you can hear the difference sa passive at saka itong active na lapel microphone. So, Sound test, sound test. So, may, ano ba, may difference ba? So, I'll try to check na lang later but maybe add info siguro sa video. Kung may, ano ba, so, may difference ba? So, sound test, sound test. So, let's try to move around. So, nakalapil, nakalapil. Naka Naka-wireless na kasi tayo. So, let's try to move around. So, I'm here. So, I don't know. Kasi, naka... <laughs> Let's try to ano uh, I try to turn off the ano untaw doon yung ceiling fan ba kung kasi naka distract sa ano sa quality. So yung audio siguro okay lang. So maybe uh, later sa signal I'll try to check that. Uh, so sa karon lang try to uh, compare the sound quality ng mga microphone. So let's try to switch dito sa mini shotgun mic, okay? So, test, mic test. So, so yung naririnig nyo is the, ano, this is the mini shotgun mic na naka-install sa, sa, anong tawag doon? Something. So, sorry, hindi, hindi ko pala na-turn off yung ceiling fan, yung pag-test natin sa, ano, sa first mic, but, I don't know. Let's try to move around using the um, the mini shotgun mic. So right now I'm using the mini shotgun mic with the receiver. I mean transmitter going sa camera ko. So I don't know if you can hear the difference, but I'm sure meron talaga. So uh, usually I, I use this kung mga ano mga greeting greetings lang yung mga parang ganito ba na na greetings. So, usually yung mga lapel mic is omni omnidirectional. So, ito um directional. So, kung saan ito naka-point like this um so mas maganda siya. Direkta siya. So, parang isolated ba yung audio ba. So, okay. So, let's try to ano, uh, test the built-in microphone of this uh, mini I mean, wireless microphone pala. So, let's try to pull out the mini shotgun mic, okay? So, right now, you are listening sa built-in microphone ng wireless uh, microphone or lapel mic. So, let's try to use this as a, ano, um, lapel mic talaga na. Parang ganun lang. So, let's try to move it around. I know may scratchy, ano to, kasi, napaka-sensitive ng mic tapos yung uh, let's try to move that. may scratchy sound talaga kasi yung mic is nasa ano talaga mismo sa uh, transmitter I mean yeah transmitter so if you move a lot so maririnig niyo talaga yung mga scratchy na ano sa sa cloth or yung sa pag, uh, pag -alago -alago ba so usually ano uh, I don't use this, so I don't uh, recommend this by using. If if, if ganon lang, okay. Pero I don't know. <laughs> so sound test lang, sound test. Kung maganda ba siya, okay. So be back later. We'll try to test the the yung signal, okay? Kasi may init na dito. I turn off the ceiling fan. <laughs> so be back. Okay, what's up mga bay? So, so yung setup is boom nakaboom yung uh, microphone uh, ang tawag dun, transmitter so if you hear the backing track na puputol meaning na puputol yung signal so let's try to test this so as you can hear may background music na tayo and yung speaking voice ko is nandito nakarecord sa phone ko let's try to walk around sa house kasi yung 2.4G daw na signal, Wi-Fi signal is uh, nakaka -penetrate through walls. So, yun yung sinasabi nila. So, right now, dito na tayo sa kusina. Yun, nandun yung PC ko. And then, based sa uh, sound meter ng camera ko, uh, I think hindi pa napuputol yung ano, signal. So, dito tayo sa kusina. Walk around sa extension naman na prepare yung <laughs> ano, lunch. So, nandito tayo sa extension. So, nandito na tayo sa labas. And then, yung PC ko is nandito lang behind this wall. I mean, this door pala. Main door. So, based sa sound meter, hindi pa siya napuputol. So, good. Which is good. Maganda siya. So, let's try to labas sa bahay. Kung hindi mapuputol yung signal. So, if you still hear the background music, um, meaning, may signal pa. Kasi yung transmitter, nakaboom sa speaker ng, ano, speaker ng PC ko. So, hopefully, hindi siya mapuputol kasi yung background music natin, it's a two minute, ano lang, uh, backing track yung ginawa natin. So, later, pupunta tayo sa tennis court and let's try to um, test a ano, ibang test naman. Maybe yung range or yung color pattern signal ng ng receiver. Kasi try to test if nasa likuran yung um, transmitter or receiver. Parang ganun ba? So let's try that. So pasok ulit tayo sa bahay. So, dito yung PC ko. <laughs> so, nagpe-play pa rin yung background music So, be back na lang later mga bay kay galisod ko <laughs> So, uh, conclusion lang kanina sa review natin Or test natin sa sound quality So, ito yung uh, freebie na lapel microphone Ng uh, Andover MX5 It is a passive microphone compared to this uh, Boya lapel microphone it is a active microphone hindi naman sila nagkakalayo yung quality nila so I think yung ano lang yung itong Boya it's more parang crispier sound siya compared to this uh, uh, passive na lapel mic microphone ba so I think hindi naman siguro malaki yung difference nila you if you want to ano if you want a a crispier sound you can tweak that after magod sa post so gamay ra jud lang yung difference nila so usable um i can i can use this compared to uh if kasi ito hassle kasi this is a 6 meter na lapel microphone so nagtatanggol so hassle compared to this i think mga 1 meter lang to sa uh, using the ano, uh, wireless na device ba and then ito naman yung mini shotgun mic yes um, mas I, mas prefer ko yung sound nito kasi mas para siyang mas um, mas balance yung audio sound niya so if you are doing a yung parang mga simple na uh, interviews lang ng parang if you're holding a microphone and then you try to ask question niya then yung ini-interview nyo so okay naman so I prefer this but yung napel kasi mas maganda kasi wala na kayong hahawakan so parang ganun so, so sa ano naman yung built-in microphone naman niya um, I think <laughs> I don't suggest that na gagamitin yon maybe kung ano ibuboom lang sa si speaker yeah pwede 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 rin but using that as a uh, parang main mic to uh, when doing an interview hindi parang yung sound quality kasi niya parang ngongo ba so I think mas mataas yung nasa uh, mid-range niya and tapos yung malipis yung bass uh, uh, frequency niya tapos yung highs I think Mm, medyo ma-flat lang siguro, pero more on mid-range talaga siya. So, parang ngongo ba? nga kuan. Ah, uh, bate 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 na siya. <laughs> bate is quality. So, yung ano naman, kanina, yung setup naman natin kanina, um, when we try to test that the 2.4G uh, Wi-Fi signal niya, when we walk around the house, so, yung transmitter, we try to boom that the uh, facing sa speaker ng uh, ano busy natin and then we try to play background music then walk around sa house hindi naman siya na nagpuputol yung signal yun lang paglabas natin kung dumaan sa sa gate kasi yung gate metal yon so i think dun nag ano, nag nagdi-disconnect yung signal but sobra naman siguro sa ano sa I think more than 10 meters yung linakad natin and then may mga harang-harang pa so solid yung signal niya 2.4G na wifi signal solid so sa ano sa siguro sa next na review ko I'll try to make a uh, yung field test na sa tennis court kasi mas malak, uh, malaki yung tennis court we'll try to make a uh, parang uh, uh, range test ba and then yung it -try ko uh, itry it try natin uh, yung signal ba yung polar pattern ng ng receiver at saka transmitter kung saan yung weakness kung dito uh, maybe mga 80 degrees ba napuputol na yung signal or dito na sa likuran parang ganoon ba I'll try to make a review, a part 2 siguro review about that. Siguro, bukas na lang siguro kasi uh, nabisi ako kanina. Well, dito na lang. Um, thank you for watching and wait for the part 2 ng review natin sa Andover MX5 uh, Wireless Lapel Microphone. So, um, yun, yun na. So, hindi na lang ta. Thank you. Thank you for watching and don't forget to like and subscribe and share para lumawak yung mga community natin or subscribers natin dito sa channel natin. Okay? Dyan salamat. Ciao. <laughs>